Ito po yung shop mga bay, Triple G Welding and Machine Shop. So ang may-ari nito si Kuya Sumbing. So ito po yung area, makikita ninyo kung taga dito kayo sa Valencia. Alam na ninyo yan kung saan. So dito lang yan sa kabilaan. So ito po yung mga machine shop niya. So mga machine na gamit, tatlong machine to na malalaki. Kompleto to mga bay. So nandito yung owner na si Kuya Sumbing. So shout out. So siya po yung may-ari mga bay. So sa Triple G is meron din silang mga upload dyan. So tignan natin yung mga upload nila doon para ating itatag sa ating video pag upload sa Facebook mga bay. So ito po yung honing machine nya, kita ninyo. Let's go! Power pipe samot, wala gihapon sa impact mga bay. Ito na po yung block natin mga bay. So nilagyan na ng oil para malambot siya sa pagpasok sa ating slab. So ito po yung kasamahan ni Kuya Sumbing yung gumawa. Yan po, pamangkin po niya yan. So ito po yung area niya. So nandito yung mga paggawaan niya kung paano is salpak yung slab mga bay. So makikita nyo ngayon. So watch and learn lang mga bay ha, kung paano nila ginawa. Kasi magbisaya sa tagtaman mga bay. Let's go! Okay. May safety at pulido ah. Yan, kinapagpay na po ko pinanitan, nakagundong ko. Nalitang ko ito. Ito sa kuwan. Kasi na tayo mga ito, magpangit pa. Magpangat pa. Wala binaga na daan. Ritso na. Hindi na kayo mga nakagablangan. Huning lang. Ada sampakan Sharon Gunita. Ada impas. Labaw magamay. Ada Sabi ko suya. Ayos kayo. Murag tinuod bagong pinalit. Sobra pas pinalit ni, marag genuine gini nga pure. Original 57. So yan, nakita na ninyo mga bay na nasalpak na yung slab natin. So tinabasa ni Kuya Sumbing yung natira para maging fit mga bay. At saka i-repaste niya rin yung harapan nito para ma-plain mga bay, para mas goods, para walang singaw mga bay. So yan po pagkagawa dito, pulidong pulido po. So package na po yan sa babayaran natin mga bay, yung mga ganyan. Pati yung head natin, package na rin yung mga bay pagkagawa. So dito parang hindi pa natin mapalabas yung headworks na gawaan. So sa sunod na video na siguro natin yun mapalabas. So dito muna tayo sa slab. So yan mga bay, original yun mga bay, made in Valencia City. Gini siya nga klase nga pagkahimo sa 57mm mga bay. So yan, makikita ninyo na yung Raider G pwede salpakan ng 57, 58, 59, 60 taman tong gawa natin mga bay. So mataas-taas to mga bay. So di ba? So hindi tayo maalanganin nito pag masiraan tayo. May 57.5 pa tayo na rebore. Pagkatapos pag ano naman may 58, 58.5, di ba? Ganyan hanggang 60mm mga bay.
So siguro pag maka 59 tayo dito mga bay, magpababalance po tayo sa ating crankshaft mga bay para mas maganda yung ikot nito. So ngayon, pagtsagaan muna natin tong 57mm. So atin tong i-break in ng maayos, siguro mga 2 buwan natin to gagamitin na break in period muna para hindi mabigla yung lakas nito mga bay, di ba? Yan po ang tamang proseso paggawa. Kung may ganito tayong klase na sleeve, dapat hindi tayo dandahan lang para chill yan po. Tinabasa na po yan sa harapan lahat. Pinahamis na natin para mas plain sa mga bay. Libre na yan ni Kuya Sumbing sa atin, libre na yan kasi package yung ginawa natin dito pagkagawa nito. So re-reveal natin yung presyo, lahat ng gasto nito mga bay sa katapusan sa ating video mga bay, di ba? So ito na po siya, kita ninyo kita ninyo yan. So na-finish na po yung sleeve natin, di ba? Ang kapal pa mga bay. Kita niya yan, ang kapal-kapal pa. So, ang gagawin nito, i-rebore muna niyan kasi hindi pa yan tama yung sukat sa 57mm. I-rebore muna yan bago isalang doon sa honing machine mga bay. So, makikita niyo yan. Sa sunod na video dito is yung honing machine at pagkagawa sa ating head mga bay. So, makikita nyo talaga doon kung gaano ka ganda pagkagawa ni Kuya Sumbing mga bay. Grabe, perfect na perfect. Kasi yung machine shop na yan, yung pagkasalang dyan, hindi talaga basta-basta yan na magiging hindi plain dahil ito'y mas daming experience na po yung may-ari dito. Siya yung gumagawa talaga dito mga bay, hindi yung pinapasapasan niya sa kanyang mga kasamahan, kundi siya talaga yung may-ari. Parang yung trabaho is perfect mga bay at walang reklamo. So yan po ang gawa niya dito. Tumatanggap siya ng mga sasakyan, rotor disc, repes, lahat-lahat mga bay. Basta gusto nyo mga klase na pagmamachine shop, pwede dito mga bay. Ngayon ko lang nalalaman na pati yung kasama pala yung mga motor, expert pala siya sa mga motor mga bay, kasi yung una pa niyang gawa pala mga motor lang yung una niya, kaya may machine shop siya doon sa sa ano tawag nun, yung pag honing ng black. Meron pala siya, bumili pala talaga siya doon mga bay para sa mga motor. Kaya ngayon medyo lumalago na yung kanyang negosyo, kaya ang ginagawa niya is nag-upgrade na siya mga bay, kumukuha na siya ng mga malalaking trabaho mga bay. Kompleto yan, may lifter pa yan sa labas. Makikita nyo mga bay sa katapusan nito na video. Ipapakita ko sa inyo yung buong loob nitong shop, kasi paliliparan natin to ng drone mga bay. Nagsabi na ako kay Kuya Sumbing, so okay lang daw sa kanya mga bay. Pero doon sa Triple J mga bay, may mga video daw sila doon, pinaliparan din nila daw ng drone ng kanilang shop mga bay. Pero sa atin, ipipicture natin to kasi tayo'y nakaka-discount dito sa gawa nito mga bay. Let's go! Ayan mga bay, tapos na yung rebore. So ihoning na yan mga bay. So nilagay muna ni Kuya Sumbing sa head para sukatan niya, para hindi talaga maumpog yung 57mm mga bay. Let's go!